Problema pa ini ko bago. Ay, ayun. Ang kata niya kwarta nga individual, yata niya. Safety na to. Pero nga ang pagtanang ang anong dili man niya ang kwarta. Sa to binuhat na to. Higang kayo. Divide dito sa 63. O diri sa syudad. Binong na to ba? Sabi higang kinom. Nadapan para kapoy. At yung ikumpra. Right pag isda. Dayan, napoy mga kuan diri, mga utano, bulad, mani. Daghan pa rin napoy mga makaon diri. So, 9:11 AM. Itim pa na. Ipabilin lang niya pong blue. Sa oras, 9:21. 10 minutes ago. Patawag bitaw. Mga kanto ko, kung asawa. Pay Muna na lang yung langanan ng buras sa kong asawa. Dahil pa po ako makuno. So, basta ka ninyo ko mo. Uyon ko ibalik sa hanggang kaya. ano, kay wa man ko India kam sa orange ginyan. Kamor may di mo na kong lo. Di lang sa kanto kay wa man ko tambog ni siya, pabili na ng siya. Ana sa kanto ay Taranta mo rin yan. Kanang mamaya abot na karo buwan. January. Daghan ang diling mga tagong savings list. Ako dito